Di masyadong malamig, man. Di masyadong malamig. Nakaka-amaze. Stop! Morning, guys. It's 6 a.m. at nagre-ready na ako na pumasok. Pero, pagtingin ko sa labas, ito ang nakita ko. Snowstorm. Hindi ko alam kung nakikita nyo kung gaano kalakas yung hangin sa labas. At kung gaano kalakas yung bagsak ng snow. At makikita nyo naman, makapal yung snow sa baba. Nagising ako kaninang madaling araw, siguro 3:00. Tapos may nag-scrape. Yung mga nag-scrape ng snow sa kalsada o kaya sa ganyan, sa parking lot. Mga pickup trucks na merong snowplow. Akala ko kanina, wala nang ganyan na kakapal na snow. Pero ngayon, tingnan nyo naman, ang kapal-kapal. Ang sarap hindi pumasok. Oh my goodness. Kasi ang lakas pa rin talaga. Pero, sa tingin ko kailangan pumasok. I need money. Money. Let's go. Paakyat ulit tayo. Pababa na ako, nasa basement na ako, pero nakalimutan ko pala yung sanitizer, kaya we gotta go back. Hindi ako pwedeng lumabas nang walang sanitizer. At kung papansin nyo, doble-doble yung jacket ko. Meron ng itim, meron pang ito, makapal. Just in case na na-stuck ako somewhere, hindi ako lalamigin masyado. Pag nagdadrive ako, lalagay ko lang ito sa ito. Itong first major snowfall ng 2022. Say hello to Hershey. Hindi ko nililinis kasi alam kong dudumihan lang din siya ng sobra dahil sa winter. Paminsan-minsan nililinis ko, pero syempre not all the time, sasayang lang. Surely malilate na ako today. That's okay, kasi mas snow eh. May excuse tayo na hindi pumasok na maaga. Bago tayo pumasok, kailangan nating magpagas muna dahil mahirap na, baka ma-stuck tayo sa traffic. Kailangan natin ng gas para patakbuhin yung engine. Kapag hindi tatakbo yung engine, wala tayong source ng heat. We will freeze to death kapag na-stuck tayo sa traffic. Ilan lang yung sasakyan sa labas. Nagdadalawang isip na ako kung papasok ako o hindi. Tapos din na yung isa doon, alas hindi na makakyat. Oh my god. Huwag na yata akong pumasok. Kanina patawa-tawa lang ako kasi yung isang sasakyan hindi makaalis. Pero ngayon, na-realize ko na karma is not only a bitch, but a digital I'm stuck. Sa puntong ito ay lumabas na ako ng sasakyan para hukayin yung mga gulong ni Hershey. At sorry, hindi ko na naipakita pa. Hindi ko na rin alam, natataranta na rin ako nung time na yun eh. Sayang. Sinubukan ko ulit umalis pero hindi pa rin gumana yung method na ginagamit ko. So, napagdesisyonan ko na gumamit ng power. Medyo harsh sa sasakyan pero kailangan. Wala na akong choice. At hindi ako nagkamali. Gumana nga. Alright, dito na tayo sa gas station. Medyo na stuck kanina yung ating sasakyan, pero kinailangan ko lumabas. Tapos ang ginawa ko,
hinukay ko yung harap. Kaya mo yun. Mag-ukay ka ng sasakyan, tapos ayaw pa rin. So ang next na ginawa ko, tinaas ko yung RPM, tapos saka ko nirelease yung cambio. Yun, nag-work naman, nakaalis tayo. First time kong ma-stuck ng ganun. And sana last na. 91. Takpan natin para walang pumasok na tubig, I mean snow, na mag-melt tapos magiging tubig. Time check, it's 7:15. Hindi ko alam kung aabot pa ako sa work kasi sobrang kapal ng snow. Para sa sasakyan ko na 2-wheel drive lang, front wheel drive. Lakas ng snow, nakikita nyo naman. Oh, nakalimutan ko pa lang. Dada ako ng dada dito, hindi pa pala naka-open. You know what? Halos wala akong nakikitang mga sasakyan ngayon. Lakas ng snow eh. Ilan lang nagtatangkang pumasok. Mahirap kasi kapag bigla kang na-stuck, kaya nang nangyari sa akin kanina doon. Tapos walang gas yung sasakyan mo. Tapos ito kanina, low na yung gas. Hirap na. Alright. Huwag tayo magkalat. Damn! Thank you for calling in Nolan, please. This is fine. How may I help you? Hi, I'm going to call in sick today. So you're working off sick today? Yeah, because the condition of the road is too dangerous. I can't go. Yeah, I'm already outside and it's dangerous. I can't go on like this. No problem. Please allow me to gather some information here for your department to notify them of the absence. May I please have your first and last name? My name is Mark and my last name is Inocencio. It's INOCENCIO. Sorry, Mark. Just to confirm, so it was INOGENCIO? No, it's INOCENCIO. Thank you very much. So that was INOCENCIO? Yep. All right, no problem. Well, thank you for letting us know. I'll notify the department of the absence due to the weather. All right. Thank you so much. You're very welcome. Have yourself a good morning. You too. Thank you. Bye. Best of luck. Bye-bye. Ah, holy smoke. Uwi na ako. Hindi ako papasok. This is too much. This is too much. Kita nyo? Nag-fog. Kailangan ko gumamit ng blower para tanggalin yung fog. Hintayin muna natin na tumiwanag to ng konti bago tayo umandar dahil delikado, hindi ko makita yung kalsada. May mga times na nangyari na to pero nasa labas na ako eh. Pauwi na ako at wala akong choice kundi magpatuloy. Pero ito, may choice ako para hindi tumuloy at iwasan ng mas malaking problema. So yun ang pipiliin ko. Iwasan ang mas malaking problema. Hindi ka duwagan na umatras ka sa laban na kalaban mo nature. Kalabanan mo seriously? No. Get away from it. Yan. Medyo okay na. Let's go. Woo.
Dito na tayo. Oh my god. Bakit ko pa ba in-attempt na pumasok? Parang ako nabunutan ng tinik sa lalamunan. Torella nakaginawa. Ay naapo. I-message ko na lang yung boss ko mamaya. Sorry boss, can't come to work today. At least safe tayo. Mabuti nang hindi pumasok ng isang araw kaysa magkaroon ka ng sakit ng ulo kapag na-stuck ka dyan o kaya ma-involve ka sa aksidente. Napaka-prone ng mga sasakyan sa aksidente kapag ganitong times dahil hindi nila makita ng maigi yung kalsada, tapos may mga sasakyan na gaya ng akin na hindi built for a snowy day like this. Tingnan nyo naman. Sorry Hershey. Gawin na tayo. Woo! Oh yeah, I think I made the right decision. Pero grabe, napaka-exciting nung nangyari kanina. First time kong ma-stuck sa snow. Never pang nangyari sa akin yun na ma-stuck ng ganong katagal. Tapos kinailangan kong gumawa ng paraan, ibang paraan na hindi ko pa nagagawa dati para lang makalis sa snow na yun. Stay home folks. Thank you. How you doing? That was a heavy snow, man. Don't ever pee like that. Magagdan tayo. Wala siyang suot na mask. We're home. Dito na tayo sa bahay at mapapakita ko sa inyo kung gaano katindi yung condition sa labas. It's white out. Wala na makita kundi puti lang. Panay na ko panay na is nun. Puro puti na lang. So mo tagay mo naglangkot do maarang tao. Tapos is Challenge ako ng asawa ko. May pinapagawa siya sa akin ngayong snowstorm. Kung nagtataka kayo kung bakit ako nakahubad, alam niyo na kung meron. Yan! Tada! Ano ma'am? Ready ka na? Ay nako. Ang hindi mag-subscribe mababaw ka, ha? Alright, let's go. What the hell? Ano, ready ka na? Nakamido na sabi ko. Mahawakan mo nga to para makita ni madam na ginawa ko talaga yung challenge. Ang pagtit talaga nilakay mo, hindi lang. Kita mo hindi pa nakontento yung asawa ko. Gustong naka-brief lang daw ako. Pag ako nagkasakit, nako, ay nako talaga. Pagtit talaga, oh. Ready? Ready? Kita. Huwag ko isusot yung brief ko. Ano gusto mong gawin ko? Tanggalin ko pati brief ko. Sobra ka na. Holy smoke. Holy smoke.
Holy smoke. Woo. Ano yan? Nice! Oh! Hindi masyadong malamig, man. Hindi masyadong malamig. Nakaka-amaze. Sting! Hindi masyadong malamig. Oh, this is cool, this is cool. Hindi masyadong malamig. Nice, pwede tayong gumawa ng snowman mamaya. Kaya lang wala akong snow pants, kaya wag na lang. Ang astig. Sa misis ko, salamat ah. Salamat challenge mo ako ah. Oh, this is so cool. Astig. I-level up natin kung anong gagawin natin. Ready? Wow! Okay na. Tara na. Challenge accepted. Challenge accepted. Hindi. Guri ka. Guri ka. Ngayon ko lang naramdaman yung lamig. Oh my goodness. Oh, it's so nice. Pare, astig pare. Siguro yung ilatid mo. Sabi na, Sana natakul. oh, Ang tama ka buo. Tanakon, sige ka. grabe. Kailangan ko linisin to. Bagaw. Ay, grabe. Hindi ko na-expect na ganun. Yung parang hindi ganun kalamig.